Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Aklat ni Jonas. Let's move on to our study of the book of Jonah, and we are now on chapter 2. Basahin po natin yung buong chapter 2 ng Aklat ni Jonas. Basahin ko po sa Tagalog, and please follow me in your own copy of the Word of God. Jonah chapter 2. Nang magkagayoy, nanalangin si Jonah sa Panginoon, niyang Diyos mula sa tiyan ng isda. At kanyang sinabi, tinawagan ko ang Panginoon mula sa aking pagdadalamhati, at siya'y sumagot sa akin. Mula sa tiyan ng Sheol, ako'y sumigaw, at iyong dininig ang aking tinig. Sapagkat inihagis mo ako sa kalaliman, sa puso ng dagat, at ang tubig ay nasa palibot ko. Ang lahat ng iyong alon at iyong mga daluyong ay umaapaw sa akin. Kaya't aking sinabi, ako'y inihagis mula sa iyong harapan. Gayon may muli akong tumingin sa iyong banal na templo. Kinukulong ako ng tubig sa palibot, ang kalaliman ay nasa palibot ko. At ang damong dagat ay bumalot sa aking ulo. Ako'y bumaba sa mga ugat ng mga bundok, ang lupain at ang mga balag o balang o halang nito ay nagsara sa akin magpakailanman. Gayon mamainihan mo ang aking buhay mula sa hukay, o Panginoon kong Diyos. Ang aking buhay ay nalulupaypay, naalala ko ang Panginoon, at ang aking dalangin ay umabot sa loob ng iyong banal na templo. Ang mga nagpapahalaga sa iyong mga walang kabuluhang Diyos-Diyosan ay nagtatakwil ng kanilang tunay na katapatan. Ngunit ako'y mag-aalay sa iyo na may tinig ng pasasalamat. Aking tutuparin ang aking ipinanata. Ang pagliligtas ay mula sa Panginoon. At inutusan ng Panginoon ang isda at iniluwa nito si Jonas sa tuyong lupa. Pero kung umiira na batas ngayon, na kung tawagin ay Presidential Decree, at doon po sa Presidential Decree na ito, number 603, merong Article 45 na kung tawagin ay the Child and Youth Welfare Code. At nakasaad dito po sa Presidential Decree na ito that parents have the right to discipline the child as may be necessary for the formation of his good character, and may therefore require from him obedience to just and reasonable rules, suggestions, and admonitions. Sa madaling salita, may umiiral na batas na nagbibigay ng encouragement sa mga magulang na kailangan disiplinahin nila ang kanilang mga anak. At sa kanilang pagdidisiplina, ang kanilang layunin is to form good character. At ang kanilang requirement bilang bunga ng disiplina, matuto ang kanilang mga anak na sumunod sa kanila at sa kanilang mga ipinag-uutos, mga suggestions o mungkahi, maging ang kanilang mga pagtuturo. Kaya lang, meron po tinatawag ngayon na House Bill 6699. Ito ito batas. Pero ito ay tinatawag the Anti-Corporal Punishment Act of 2009. At ang author po nito ay isang representative or congresswoman ng pangalan ay Monica Prieto Teodoro, asawa ng current Defense Secretary na si Gilbert Teodoro. At sa kanyang panukala sa Anti-Corporal Punishment Act of 2009, no physical force must be used when reprimanding children. Yan yung pinakaparang summary ng kanyang panukala. Hindi dapat gumamit ng pisikal na puwersa para turuan ang ating mga anak. Alam nyo, sa kanyang panukala, meron siyang sinasabi dito that violators may face a month of imprisonment. Kung magulang ang nahuli o isinumbong na namamalo ng kanyang anak, parental authority may be suspended over the children. So depending on the penalties provided by existing laws to protect children. Just imagine that. Merong existing law
binabaka pa na pwede ang mga magulang na dumisiplina sa kanilang mga anak. And that encourages even spanking. Pero merong panukala na alisin na yun. Ang kanilang sinasuggest, instead of spanking children, they suggest positive discipline, quote and quote. Ano yung positive discipline? The positive discipline, kailangan daw, meron tinatawag na dialogue between the parents and the children. And part of the discipline na tinatawag na positive discipline, meron tinatawag na emotional reinforcement. So pinag-uusapan na lang ang mga problema ng mga bata ngayon, sangayon sa panukala na ito. Hindi mo kailangan mamalo. I think, ang isa sa mga bagay na problema ko sa panukala na ito, there is a misunderstanding with the meaning of discipline and punishment. Malaki ang pagkakaiba ng discipline at punishment. Discipline is not punishment. Ang pagdidisiplina sa ating mga anak ay hindi parusa. Discipline is endorsed by the Bible, spanking included. So sinasangayunan ng Biblia ang pagpalo sa ating mga anak sapagkat ito o ang pagdidisiplina ang pamamaraan ng pag-ibig. Kung saan ang mga bata na nagre-rebelde ay tinuturuan nating sumunod. That's discipline. Punishment, on the other hand, is given to those who commit crimes. Pag nagkakasala ang ating mga anak, hindi sila kriminal. At hindi natin sila dapat parusahan. Kaya pag nagdidisiplina tayo, huwag tayong magdidisiplina na ang nagmo-motivate sa atin ay anger. Pag anger ang nagmo-motivate sa ating pagdidisiplina, ang maintindihan ng bata, they're being punished for what they have done. It should be love. Pag-ibig. Our motivation for discipline is love. Our motivation for punishment is justice. Sana maging malino sa atin yung pagkakaiba ng discipline and punishment. Naniniwala tayo sa parehas, pero hindi natin sila pwedeng paghaluin. Ang mga lawmakers na ito, they have a complete misunderstanding of the severity of the human depravity. Hindi nila alam na kahit ang mga bata ay makasalanan, and even in their young age, they are showing the deceptiveness of their own hearts. Hindi mo naman kailangan turuan ng bata para magsinungaling. Kung saan na lang sila marunong magsinungaling. So we discipline to teach them to obey. At ang pagdisiplina dapat ay dahil sa pagmamahal natin sa kanila. Ang story ni Jonah is not only a picture of rebellion against the will of God, pinag-aralan natin yan, but it is also a display of how God lovingly disciplines His children through the operation of His transforming grace. Ulitin ko po yun. Ang story ni Jonah ay hindi lang storya kung paano pinakita niya na siya ay nagrebelde sa Diyos, kundi pinapakita din sa kasaysayan na ito na ang Diyos ay mapagmahal sa kanyang mga anak. At dinidisiplina niya ang kanyang mga anak. At ito ay sa pamamagitan ng biyayang nagbabago ng buhay ng isang Kristiyano. The story of Jonah can be your story too. Pwede mo rin kwento yan. Pwedeng kwento ko rin yan. It is through God's gracious discipline that He changes His children from rebellion to obedience. From rebellion, God changes His children by discipline and makes them obedient. Dito po sa chapter 2 ng Jonah, 2 lessons ang gusto ko pong pag-aralan natin. Number 1, lessons through life-threatening situations. Mga aralin sa pamamagitan ng mga sitwasyong nagiging mapanganib. Pangalawa, changes through life-transforming grace. Pagbabago sa pamamagitan ng biyayang nagbabago sa atin. Tingnan natin po yung una, lessons through life-threatening situations. In chapter 1, makikita po natin si Prophet Jonah, ginagawa niya ang kanyang pinakamabuti para takasan ang presensya ng Panginoon. That's in chapter 1 verse 3. Pero dito sa chapter 2, makikita natin si Prophet Jonah
Hindi siya tumatakbo because he's trapped inside the belly of the great fish without anywhere to go. Previously, nakita natin si Jonah, pumunta siya doon sa ilalim ng barko. At anong ginawa niya? Natulog siya sa ilalim ng barko. Chapter 1, verse 5. Pero dito po sa chapter 2, makikita natin si Jonah, hindi siya sa ilalim ng barko, kundi nasa ilalim ng dagat. At nasa loob ng tiyan ng isang malaking isda. At ang kanyang isip, hindi mapanatag. Hindi siya makatulog. Natutunan natin last time, na si Jonah at ang kanyang puso ay kasing tigas ng bato. Dahil sa kanyang bias o prejudice laban sa mga Ninevites, ayaw niya na patawarin sila ng Diyos. Ang gusto niya, wasakin sila ng Diyos. Pero dito makikita po natin, sa kanyang panalangin, ang puso ni Jonah ay nagsisimula ng lumambot sa harapan ng presensya ng Diyos. God used an event in the life of Jonah that turned everything around. Nagbago ang takbo ng buhay ni Jonas simula sa pangyayaring ito. It was when he went through a situation that almost took his life that he managed to reflect. Minsan ganyan tayo mga Kristyano. When everything is well, we forget the Lord. Pero pag nandun tayo sa sitwasyon na halos kunin na ang ating sariling buhay, saka lang natin siya naaalala. Saka lang tayo nagre-reflect. Bakit hindi natin baliktarin? Bakit hindi natin gawing alalahanin ang kabutihan ng Diyos sa atin? Bakit hindi natin pag-aralan ang kanyang kabutihan sa atin habang maayos ang lahat ng sitwasyon? Hindi ba't mas mabuti yun? Pero si Jonah ay katulad ng marami sa atin. Hinintay niya na dumating muna sa isang sitwasyon na mapanganib na para sa kanyang sariling buhay bago siya nag-isip. Marami nga nagtanong at nag-speculate, ano kaya uri ng fish yung lumunok kay Jonah? Maraming speculation. Sari-sari, sperm whale daw ito, etc. etc. Mayroong prehistoric fish daw yan na wala na ngayon. No? Yung iba, nagsasabi pa lang ganito, nag-imagine sila, ano kaya itsura ni Jonah nung niluwa na siya ng isda? I read a story before, nung bata pa ako, with pictures showing Jonah na kalbo na siya at yung buong katawan niya ay punong-puno ng sugat dahil nasa loob siya ng malaking isda dahil mayroong enzymes doon that possibly digests food. So, it destroyed his whole skin na bumabalo sa kanya katawan, etc. etc. Pero pag pinag-aralan mo yung salita ng Diyos, walang detalye yung binigay sa atin, di ba? So, why speculate? Ang ibig sabihin lang yan kung bakit hindi tayo binigyan ng Panginoon ng mga detalye, kasi ayaw ng Panginoon na yun ang bigyan natin ng pansin. Ayaw ng Panginoon na maging preoccupied tayo sa mga non-essentials. What is important is how the experience of Jonah made lasting impacts in his life. At nilalagay ng Diyos ang mga bagay na ito sa kanyang salita para hindi natin tularan. Lalo na yung mga mali. And I would say, it was during that life-threatening situation that Jonah learned the most life-changing lessons. Ulitin ko po. It was during that life-threatening situation that Jonah learned the most life-changing lessons. Si Elizabeth Elliot, na namatay kailan lamang, June 15, 2015. At the age of 88, was a woman who knew what it means to suffer. Kung alam niyo yung istorya ng asawa niya si Jim Elliot, together with 4 other young men, went to the Oka Indians of Ecuador to preach the gospel. But what happened to them? They were massacred by the people, by the very people that they wanted to minister to. That was very difficult for the wives of these young men and their children. And Elizabeth was one of those. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, Elizabeth has become a missionary herself.
At alam niyo, kasama yung kanyang maliit na anak na batang babae kay Jim Elliot. Pumunta sila mag-ina doon sa mga Oka Indians who killed his husband. At pinangaral niya ang mabuting balita sa kanila. At ginamit si Elizabeth Elliot ng Panginoon sa effective na pamamaraan para ma-encourage ang maraming mga tao na dumadaan sa maraming mga paghihirap sa buhay. Bakit? Kasi siya rin mismo ay dumaan sa mga mahirap na mga pangyayari at experience sa buhay. At isa dun sa mga maikling video clip, ganito ang kanyang sinabi, I have come to see that it's through the deepest suffering that God has taught me the deepest lessons. And if we trust Him for it, we can come to the unshakable assurance that He is in charge. He has a loving purpose, and He can transform something terrible into something wonderful. Suffering is never for nothing. Ang ganda naman niyang sinabi. Matututunan natin ang mga pinakamalalim na aralin sa buhay sa pamamagitan ng mga pinakamasasakit na karanasan din naman sa buhay. At napapatunayan lang niya na ang Diyos ay soberano sa lahat, kontrolado niya ang lahat, at kayang baguhin ng Diyos sa mga pangit na pinagdaraanan natin sa buhay para ipakita sa atin ang mga magagandang plano niya para sa atin. Kaya kung meron kayong pinagdaraan ng suffering o paghihirap o pagtitiis o pagdurusa sa buhay, huwag niyong sabihin yan ay walang saysay. Sufferings are never meant for nothing. Ginagamit ng Diyos ang suffering para turuan tayo ng leksyon. Those profound words paint for us exactly the picture of what the prophet Jonah went through. Yan yung larawan ng pinagdaanan ni Propeta Jonas. Pinapahintulutan ng Diyos na ang kanyang mga anak dumaan sa mga masasakit na karanasan sa buhay. Bakit? Sapagkat ang mga aralin na natututunan natin sa pamamagitan ng pain o sakit, ang mga aralin na hindi natin madaling malimutan. Ulitin ko po yun. Na-distract tayo dyan. Pinapahintulutan ng Diyos ang kanyang mga anak na dumaan sa mga masasakit na karanasan sa buhay dahil ang mga aralin na natututunan natin sa pamamagitan ng pain o yung mga aralin na natututunan natin sa pamamagitan ng mga painful experiences ang mga mahirap nating malimutan. Kaya praise God for pain. Praise God for sufferings. Kasi kung totoong anak ka ng Diyos, naniniwala ka dapat na ginagamit ng Diyos yan para matutunan mo ang mga aralin na hindi mo malilimutan kahit kailan. At dito po, sa aralin na ito ni Jonas, hindi ito moral lessons lang eh. Ang natutunan ni Jonas dito, hindi yung mga lessons kung paano siya magiging mas mabuting tao in the future. Ang mga natutunan niya sa kanyang karanasan is kung sino ang Diyos at kung paano siya nagtatrato ng kanyang mga anak. Ilang bagay po yung natutunan niya. Number 1, God is the only one who can answer prayers. Yung sabi niya sa chapter 2, verse 2. At kanyang sinabi, tinawagan ko ang Panginoon mula sa aking pagdadalamhati at siya'y sumagot sa akin. Mula sa tiyan ng Seol, ako'y sumigaw. At iyong dininig ang aking tinig. God answers prayers. Yun yung isa sa mga natutunan niya. Kailan niya natutunan yun? Nung nandun siya sa loob ng tiyan ng malaking isda. Interestingly, on chapter 2, nagsimula doon sa note that Jonah prayed to the Lord his God. At nagtapos din naman itong chapter na ito sa pamamagitan ng note doon sa verse 10, at inutusan ng Panginoon ang isda at iniluwa ito dito si Jonah sa biyong lupa. Sa verse 1, Jonas nananalangin sa Diyos. Sa verse 10, makikita natin ang Diyos tumugon sa kanyang panalangin. So everything in between ay development lang ng dalawang major point na yon. It is interesting dahil dito pa lang sa chapter 2 natin makikita, bagamat ang dami nang nangyari sa chapter 1, dito lang sa chapter 2 natin makikita si Jonas nananalangin sa kanyang Panginoon. I think one of the serious indicators of a rebelling Christian
is that he doesn't want to pray anymore. Nananayan ka ba, kapatid? Do you love praying? If you do, join us in our prayer meetings. Kasi, kung hindi ka na, kung ayaw mo nang manalangin, it's an indication that you're doing something against the will of God. Kasi kung ayaw mo nang manalangin, ibig sabihin nagre-rebelde ka sa kalooban ng Diyos sa buhay mo. Pag-isipan mo yan, kaibigan. In chapter 1, it was the pagan sailors who prayed to their gods. Diba? Chapter 1 verse 5, yung mga paganong mandaragat ang nananalangin sa kanilang mga Diyos. Anong ginagawa ni Jonas? Natutulog siya ng comfortably sa ilalim ng ship kahit na wawasakin na ng malakas na bagyo ang kanilang sinasakyan. Pero merong sharp contrast dito na gusto kong makita natin. Yung mga paganong mandaragat, nanalangin sila ng taimtim sa kanilang mga Diyos dahil takot silang mamatay. Chapter 1 verse 6. Pero nang nakatanggap pa sila ng tugon sa kanilang panalangin, walang tugon sa kanilang mga panalangin. Pero nakita natin dito sa chapter 2, si Jonah nanalangin siya sa kanyang Panginoon nang wala ng pag-asa sa lahat. All hope is gone. Pero nang ginawa ng Diyos, tumugon siya sa kanyang panalangin. Sa bagay lang pinapatunayan niya, mga kapatid, ang totoong Diyos, ang totoong tumutugon sa ating mga panalangin. Alam niyo, lalo pang pinaigting yung katotohanan na yan. Kasi even the pagan sailors themselves, na-realize nila yung totoo. Na yung Diyos niya, o Diyos ni Jonas, ang totoong Diyos. Bakit ka mo? Sa chapter 1, verse 14 and 15, nanalangin din sila dun sa Diyos ni Jonas. At anong nangyari? Nung nanalangin sila sa Diyos ni Jonas, itinapon nila si Jonas na sa dagat, humintok yung bagyo. Even them had the experience of answered prayer because they turned to the real God. So bilang mga Kristiyano, encouragement sa atin to. Encouragement ko sa iyo na ang Diyos mo sa pamamagitan ni Jesucristo ay laging nakikinig sa iyong panalangin. Wala tayong dahilan para hindi manalangin. Kung yung mga paganong mandaragat, kung yung mga taong hindi naniniwala sa totoong Diyos, taimtim ang kanilang panalangin sa kanilang mga Diyos na hindi totoo. Umaasa sila na sasagutin sila. Kahit hindi sila sasagutin, tayo pa kaya na sumasamba at may relasyon sa totoong Diyos, pag nanalangin tayo, ay nakikinggan ng Diyos ang ating panalangin. Pangalawa, God is the only one who can rescue from danger. That's in chapter 2, verse 6. Ako'y bumaba sa mga ugat ng mga bundok, ang lupain at ang mga halang nito o harang nito ay nagsara sa akin magpakailanman. Gayon pamay, iniahon mo ang aking buhay mula sa hukay, O Panginoon, kong Diyos. Yung mga paganong mandaragat, sa kabilang banda, nanalangin sila sa kanilang mga peking Diyos, napagkat gusto nila na sila'y iligtas sa tiyak na kamatayan. Alam natin ang storya. Naligtas sila sa tiyak na kamatayan, pero hindi ang kanilang mga peking Diyos ang nagligtas sa kanila. Sino? Yung totoong Diyos ang nagligtas sa kanila. It was God who rescued them, and they were never the same ever since. Bakit ko nga nasabi yan? Pinag-aralan nyo mabuti, nung sila'y niligtas ng Diyos at tiyak na kapahamakan, yung takot nila sa kamatayan, napalitan niya ng takot sa Diyos. So chapter 1, verse 5 to 6, sila'y natakot dahil mamamatay sila. Pag tinignan nyo, doon sa chapter 1, verse 16, sila ngayon ay natatakot sa Diyos. Yun ang ginagawa ng Diyos. Siya ang nagliligtas sa mga tao mula sa kanilang kapahamakan. Si Jonas, nung siya ay nasa ilalim ng dagat, iniligtas siya ng Diyos. Sabi, he was brought, or God brought his life from the pit. Yung hukay sa Old Testament, madalas ginagamit yan para tukuyin yung kamatayan. So in other words, si Jonas dito, malapit na siyang mamatay, or he was almost dead. Pero nang ginawa ng Diyos, niligtas siya ng Diyos. Wala na siyang pag-asa. Wala na siyang
Wala na siyang magagawa para iligtas ang kanyang sarili. Dahil nandun siya sa loob ng malaking isda. Mamamatay na siya. Pero mula doon sa point na yon, nagligtas o iniligtas siya ng Diyos. Alam niyo mga kapatid, mga kaibigan, ito yung malinaw na larawan ng Ebanghelyo. Ito ang ginagawa ng Diyos sa kanyang pagliligtas. Ang isang makasalanan na wala ng pag-asa sa kanyang sarili, hindi na niya alam ang dapat niyang gawin, hindi niya na kayang iligtas ang kanyang sarili, wala na siyang kakayahan pa, wala na siyang hakbang pa. Pag nakita niya yun, wala siyang pag-asa maging sa kanyang sarili. Titingin siya ngayon sa iba. Kanino? Sa ginawa ni Jesus. At dun sa ginawa ni Jesus, siya aasa, siya magtitiwala, makikita niya ang kagandahan ng pagliligtas ni Jesus. At dun sa punto na yon, ililigtas siya ng Diyos. Ikaw, kaibigan, kung hindi ka pa Kristiyano, unless na hindi mo napagtiwalaan ang iyong sariling paraan ng kaligtasan, at hindi ka na magtiwala sa iyong kayang gawin, at ilipat mo ang iyong pagtitiwala kay Kristo, malulunod ka sa kasalanan mo. At habang buhay kang parurusahan ng Diyos. Sana makita mo na ang Diyos lamang ang may kakayahang magligtas. Pero ililigtas lang ng Diyos ang mga taong hindi na umaasa sa kanilang sarili. Yung mga taong handang umasa kay Kristo lang at sa kanyang kayang gawin para sa kanya. Pangalawang point, changes through life-transforming grace. Pagbabago sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos na nagbabago ng ating mga buhay. The great lessons can be learned through life-threatening situations. Only the grace of God can transform a man. Pwede tayong matuto ng maraming aralin sa pamamagitan ng mga karanasan sa buhay. Pero ang biyaya lang ng Diyos ang pwedeng bumago ng buhay ng isang tao. When Jonah prayed to God at the brink of death, the grace of God came to him. Of course, it was only after being swallowed by the great fish and facing imminent death that Jonah realized that he was wrong. Bakit kailangan pag umabot sa ganun, no? Na wala ka nang magagawa at mamamatay ka na, doon mo lang maisip, mali ako eh. Mali na tumatakas ako sa kalooban ng Panginoon eh. Mali na lumalaban ako sa gusto ng Diyos eh. Mali na tinatanggihan ko ang Ebanghelyo eh. Bakit kailangan hintayin mo sa punto na mamamatay ka na bago mo ma-realize na mali ka? Hanggang ngayon malakas ka. Tinatawag ka ng Ebanghelyo na lumapit ka kay Kristo sapagkat siya lang ang may kakayahang magligtas sa iyo. Hindi ang sarili mo. But when you read between the lines of the prayer, makikita po natin ang Diyos, pinapayagan niya. Pinapayagan niya na tayo dumaan sa mga hirap, pagdurusa, pighati, even imminent death, para ihanda tayo saan? Para ihanda tayong matuto sa pamagitan ng kanyang biyaya. Pinapahintulutan ng Diyos ang mga bagay na pinagdaraanan mo para ihanda ka na matuto sa kanyang biyaya. God allows us to experience the most bitter of conditions in order to understand the sweetness of His grace. Hanggat hindi mo nararanasan ang pait ng buhay, hindi mo mapapatunayan na ang biyaya ng Diyos walang kapantay sa kanyang pagiging matamis. Only after coming into grips, not with our senses, but with the sense of God's grace, that we submit to its transforming power. Hanggat hindi natin naiintindihan, ito ang biyaya ng Diyos, kaharap ko na, hindi tayo magpapasakot at hindi tayo magbabago. Madaling salita, walang Kristiyano na mananatiling katulad ng dati pagka na-encounter niya ang biyaya ng Diyos. Pagka na-encounter mo ang totoong biyaya ng Diyos, kaibigan, hindi ka na magiging katulad pa ng dati.
At si Jonas ay nagbago. Jonas changed when he came to a better understanding of God's grace. Mula doon sa verse 7 hanggang verse 9 ng chapter 2, makikita natin na ang mga pagbabago sa buhay ni Jonas hindi magaganap kung wala yung biyaya ng Diyos. Tatlong bagay po yung gusto kong share sa inyo dyan. Una, only grace can change the way we think. Biyaya lang ng Diyos ang magbabago sa paraan ng ating pag-iisip. It was when Jonah's life was fainting. Yun ang sabi sa verse 7 di ba? Nang ang aking buhay ay nanlulupaypay. Actually, malambot pa yung translation na yan Sa ESV, when my life was fainting. Ibig sabihin, nung nawawalan na siya ng consciousness, hinihimatay na siya. Doon sa kanyang sitwasyon sa loob ng malaking isda, ano sabi niya? I remembered the Lord. Nung mawawalan na ako ng consciousness, hihimatay na ako, naalala ko ang Panginoon. Napakaganda ng phrase na yun. I remembered the Lord. Yung radical change na yan, biyaya lang ng Diyos ang nagturo kay Jonas. Ngayon, ang tanong, bakit nga ba nasa loob ng tiyan ng isda si Jonas? Dahil sa tiyan niyang tinatakasan ng kalooban ng Diyos, yun ay disiplina sa kanya ng Diyos. Take note, disiplina, hindi parusa. Baka ituro natin sa Sunday School yan. Kaya nasa loob ng tiyan si Jonas, ng malaking isda, pinarusahan siya ng Diyos. Hindi. Discipline yun. Hindi parusa. Sapagkat sa pamamagitan ng situation na yon, dumating ang biyaya ng Diyos sa kanya. Naalala niya ang Panginoon. He was running away from the presence of the Lord because he was trying to disobey the will of the Lord. Pero nung natagpuan niya at nainkwentro niya ang biyaya ng Diyos, nagbago yung kanyang pag-iisip. Di ba ganun ang ginagawa ng discipline? Hebrews chapter 12, verse 10 to 11. Kaya tayo dinidisiplina ng Panginoon para matuto tayong sumunod. At yun lamang po mga susunod, sabi dun sa Hebrews 12, ang mag-i-enjoy ng fruit of righteousness bilang bunga ng disiplina ng Diyos. In the case of Jonah, the grace of God applied to him changed his mind first. Nung dumating ang biyaya, binago ang kanyang isip. He remembered the Lord. Pangalawa, only grace can change the way we feel. Babaguhin ang biyaya ng Diyos ang ating nararamdaman. How did grace transform Jonah's affections? Paano binago ng biyaya ng Diyos ang nararamdaman ni Jonah? Previously, he was running away from the presence of the Lord. But dito, makikita natin, he was longing for the presence of the Lord. Yun yung sabi niya sa verse 4 ng chapter 2. Ano sabi? Kaya't aking sinabi, ako'y inihagis mula sa iyong harapan. Ngayon may muli akong titingin sa iyong banal na templo. Sa chapter 2, verse 7, ikalawang bahagi. At ang aking dalangin ay umabot sa loob ng iyong banal na templo. Ano bang ibig sabihin ng templo sa Old Testament? That's where the presence of God dwells. Sa madaling salita, nung nandun na siya sa tiyan ng malaking isda at binago ng Diyos ang kanyang isip, pati yung damdamin niya, na-miss ni Jonah yung sumamba at manalangin sa Diyos. Nagbago yung kanyang damdamin. Nakita niya na kailangan niya ulit na sumamba. Kaya maintindihan natin kung ano ibig sabihin ng worship. True worship is not only an activity where the mind is engaged. Totoo na natuturo tayo ng katotohanan sa worship. Pero ang isang isip na nakaintindi, hindi pwedeng hindi maapektuhan ang kanyang damdamin. Ikaw ba, naintindihan mo kung anong ibig sabihin ng Ebanghelyo? Hindi pa mapupukaw ang iyong damdamin. Kaya yung emotion natin, nasa ilalim ng pagkaintindi. Mind first, before emotion. Yung naintindihan ang naggagabay sa nararamdaman. When the mind perceives the truth about God and the gospel as presented in the preaching of the word, there is no way that the emotions will not affirm. Ang naintindihan mo, mararamdaman mo. Kaya nung binago ng Diyos ang isip ni Jonah, binago din yung kanyang damdamin. Kaya sa worship, the whole person is involved. Hindi lang isip. Isip, puso, buong pagkatao. Pangatlo, only grace can change
what we believe. Binabago ng biyaya ang ating isip, ang ating damdamin, maging ang ating pinaniniwalaan. Si Jonah chapter 2 verse 8, nagbigay diyan si Jonah ng isang declaration. Sabi niya, ang mga nagpapahalaga sa mga walang kabuluhang Diyos-Diyosan ay nagtatakwil ng kanilang tunay na katapatan. Ibig sabihin nun, sa English, ganito those who worship idols forsake their hope of steadfast love. Anong ibig sabihin nun? Yung mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, hindi nila naiintindihan kung anong ibig sabihin ng ibigin ng Diyos. Yan ang ibig sabihin ni Jonah. In fact, sa Biblia, ang daming mga verses na nagsasabi, yung mga sumasamba at nananampalataya sa Diyos-Diyosan, hindi ibigin ng Diyos, parurusahan ng Diyos. Exodus 22 verse 20, 1 Corinthians 6, 9-10, Revelation 21 verse 8. Ang lahat ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, parurusahan ng Diyos. Kaya sabi ni Jonah, kung ikaw ay sumasamba sa Diyos-Diyosan, hindi maintindihan yung ibig sabihin ng pag-ibig ng Diyos. Kung ikaw ay hindi pa Christian, at nakikinig ka ngayon, hindi ka sumasamba sa totoong Diyos. Sumasamba ka sa sarili ng Diyos. At sabi ng salita ng Diyos, kung mananatili ka sa pagsamba sa mga peking Diyos, parurusahan ka ng Diyos. Pero dito, nakikita natin na ang Diyos, ang kanyang dealing sa atin is by steadfast love. Ano ibig sabihin ng steadfast love? Covenant love yun. Yun yung pag-ibig ng Diyos sa kanyang mga piniling tao, sa kanyang bayan. Hindi nagbabago ang pagtingin ng Diyos sa atin kahit nagbabago ang ating pagtingin sa Kanya. Hindi nagbabago ang pagtrato ng Diyos sa atin kahit nagbabago ang pagtrato natin sa Kanya. Yun ibig sabihin ng covenant love, steadfast love, faithfulness. Ganyan ang Diyos natin. Pero hindi naman ibig sabihin niya, sasamantalin natin ang kabutihan ng Diyos na ito. Sapagkat ang Diyos dumidisiplina sa Kanyang mga anak. At pag dinisiplina tayo ng Diyos, matututo tayong sumunod. Maniwala kayo sa akin. But God's operation of grace in the life of Jonah did not only transform his conviction. Nag-transform din yung kanyang understanding about God's work of salvation. Sabi niya dun sa huli, ang pagliligtas ay mula sa Panginoon. Yan ang pagpapasakop ni Jonah sa kalooban ng Panginoon. Ang kanyang dating pagrebelde na palitan ng pagpapasakop. Ang kanyang paglayo sa kalooban ng Panginoon ay napalitan ng pagkilala na siya ang tunay na tagapagligtas at wala nang iba. Ano ang naging dahilan ng pagresulta nito? Biyaya ng Diyos sa buhay ni Jonah. It is His willing submission to God's sovereign ability to extend grace in order to save sinners. Kaya nakita natin sa chapter 2 verse 10, nung binago na ng Diyos ang kanyang pag-iisip, ang damdamin, at ang kanyang conviction ng paniniwala, pinalaya na siya ng Diyos mula sa kanyang pagkakabilanggo sa tiyan ng malaking isda. Sa chapter 2 verse 10, at inutusan ng Panginoon ng isda at iniluwa nito si Jonas sa tuyong lupa. It was only after the changes done by transforming grace that Jonas was relieved, or Jonah was released from the belly of the great fish. Alam niyo, ito na ginagawa ng Diyos sa atin. Hanggat hindi tayo natututo, hanggat hindi tayo nagbabago sa pamamagitan ng kanyang mapagmahal na pagdidisiplina, hindi niya tayo babaguhin. Hindi niya tayo titigilan. So tinigilan ng Diyos ang kanyang disiplina kay Jonas kasi na-accomplish niya na ang kanyang good purpose. Nagbago ang lahat kay Jonas. In conclusion, in Matthew 12:40-42, binanggit ng Panginoong Jesucristo ang eksenang ito. Alam natin yan, di ba? Nangingi sa kanya ng tanda ang mga tao. Sabi niya, wala kang bibigyan ng tanda sa inyo, kundi yung tanda ni Jonas. Ano yung tanda ni Jonas? 3 araw siya na nasa tiyan ng malaking isda. Sabi dun sa passage na yun, Jesus Christ is the one mentioned greater than Jonah.
Higit siya kay Jonas. Paanong paraan? He was not greater because he experienced less sufferings compared to Jonah. Alam nyo, ang totoo niyan, ang Panginoong Jesucristo ay dumanas ng paghihirap na hindi kayang tumbasan ng lahat ng ating paghihirap. Ang Panginoong Jesucristo ay dumanas ng paghihirap that no other man can bear. What actually happened at the cross is beyond description. Pero pinagdaanan niya lahat ng Panginoong Jesucristo. Si Jonah, bagamat nakulong siya sa loob ng tiyan ng malaking isda, pinakawalan din siya ng Diyos after 3 days. Pero ginamit ng Panginoong Jesucristo ang nangyari kay Jonah para ano? Para i-describe kung gaano katagal siya mamamatay. Diba? Yun yung sinabi niya sa Matthew 12:40-42. In other words, si Jonas, in-spare ang kanyang buhay. Pero ang Panginoong Jesucristo, He died. Ang Panginoong Jesucristo, hindi siya in-spare. Hindi siya in-spare ng kanyang sariling Ama. His own Father in heaven allowed Him to die. Sapagkat sa pamamagitan ng kanyang sarili o kusang kamatayan sa krus ng Kalbaryo, si Jesucristo magagawa niyang iligtas ang maraming mga tao sa tiyak na kapahamakan ng parusa ng puot ng Diyos. Yung mga pagan sailors and even Jonah himself, na-experience nila ang biyaya ng Diyos by rescuing them from physical death. Hindi sila namatay. Yung pagan sailors at saka si Jonah. Pero alam nyo kung ang in-offer ng gospel sa inyo, especially sa inyong mga nakikinig na hindi pa Christian, kaya kayong iligtas ng Diyos hindi lang sa physical na kamatayan. Kaya kayong iligtas ng Diyos sa pangwalang hanggang kamatayan. Yun ay kung mananampalataya kayo na si Jesucristo lang ang paraan ng kaligtasan at wala nang iba. Pwede kang lumigtas sa physical ailment, even physical death for a while. Pero mamamatay pa rin tayong lahat eh. Pero yung mga taong nagtiwala sa Panginoong Jesucristo, anong sabi ni Jesus Christ? Though you die, you will live again. Sapagkat ang sino mang nananampalataya kay Kristo mamamatay, pero sa kanyang muling pagparito, bubuhayin niyang muli at kahit kailan hindi na mamamatay pa. Sana, kung hindi ka pa Kristyano, makita mo na ito ang pangako ng Ebanghelyo para sa iyo. Manalangin po tayo.